Alamin naman natin ang mga kwento ng pangarap ng mga singing hopefuls ng Singkagaling Season 2 sa InstaChika ni Lordelin Katama. Nitong mga nakaraang linggo, napuno ng musika ang entablado ng Singkagaling. Pero sa likod ng mga tinig na ito, ang kwento ng paghihirap at sakripisyo. Tulad na lamang ng 20 years old na si Hana Angelica Bondok ng Porac, Pampanga, na dati na ring sumali sa mga patimpalak ng CLTV36. Isinantabi niya muna ang pangarap na kumanta sa entablado upang bigyan daan ang kanyang pag-aaral. Gayunpaman, hindi naman ito kinalimutan ng una niyang pangarap na maipakita ang angking galing sa pag-awit. Actually po, gusto ko na po talagang ituloy noon. Kaya lang po, parang naging goal ko po is to finish first my studies and then pursue yung singing career ko after po ng studies. Sweet pero powerful na boses ang ipinamalas ni Hana sa pagkanta niya ng kantang Till I Met You na talaga namang nagpabilib sa ating mga makilatis na hurado. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Isa pa sa mga nagbalik entablado upang ituloy ang pangarap ay ang 23 years old na si Rochelle Manalang na tubong Magalang, Pampanga, na bagamat suki na ng mga amateur singing contest noon, ay nais pa ring tuparin ang kanyang pangarap, hindi lang para sa sarili kundi para na rin sa kanyang pamilya at kanyang anak. Bakit ka nagpapatuloy pa rin na sumali sa mga singing competition? Dahil may sinusuportahan din po yung mga kapatid ko, ganon, sa pag-aaral po nila. Tsaka yung baby ko po. Hindi nga binigo ni Rochelle ang mga judges nang iparinig niya ang kanyang maningning na boses nang awitin niya ang kantang Shine. Dahilan upang masungkit niya ang 3 yes ng mga hurado. Shine like the stars in the heavens. Shine, shine, you keep me shining through. Shine, shine with the light that you given. It's true. I'm shining then, all because of you. Sa may talent sa singing out there, it's your time to shine. Para sa mga chikiting na may edad 5 hanggang 10 taong gulang at singing teens and adults na 15 hanggang 28 years old, abay punta na sa CLTV36 sa September 19, Huwebes, 2 p.m. hanggang 5 p.m. Marami pang mga tinig ang maririnig at magniningning na tiyak na aabangan sa bagong singing competition na tututukan ng bayan, ang Singkagaling Season 2. At para sa inyong latest InstaChika, ako si Lordelin Katama. Bye!